Good morning mga brodies! Nagbabalik si JUGGYBOI TV. Tayo lang ay magsosoul searching. Samahan niyo ko sa aking adventure papuntang Bulacan. Let's go! May secret falls pero maglalakad pa po tayo. So may panibago tayong friends na nakilala lang sa daan. So yes, napagana ko yung mga napag-aralan ko sa tourism. So ayan, dito yung daan. Tapos kailangan mo muna daw mag-sign ng waiver here at magbabayad ng 50 pesos. So ganun ko kayo buddies. Maglalakbay na kami. A few minutes later. So yun mga brodies, maglalakad na po kami. At kung makita nyo, nature at its finesse. Ayan po ang aming tour guide. Yan. So medyo malayo-layo daw lalakarin. Which is, ayan, 10 to 15 minutes daw. Malaki nun daw. Kaya ko ba? Kakayanin. Ginusto ko to eh. Ayan. So guys, hindi na kailangan mag-worry kasi pagkarating nyo dito at pag-park, may mabibilan kayo. Sabihin natin kulang kayo sa mga condiments, meron sila. So di mo na need na mag-stop over sa ganito ganyan, pero sure pa rin na kompleto na dapat. So, ayun yung iba namin kasama. So, guys, kung ako sa inyo, titiisin nyo itong gato kadaming paa. Kasi ganun talaga. And, ano po, at, yun nga, Blue Lagoon, Secret Falls, ang pupuntahan. At ito yung daan. Yan. A few minutes later. So yung mga brodies na dadaan ulit kami sa tubig. Hindi pa to. May 10 minuto pa daw o 5. Kung hindi ka maarte, dito ka dadaan. Let's go! Ayan po, may bridge naman kung ayaw mong tumawid sa basa. So, ayun. And pinakita ko na sa inyo yung daanan lagi. So, balikan ko ulit. So, yun na mga brodies, nandito na nga kami sa aming cottage. So, ayan, kung makikita nyo, may pool po sila dyan. At same rin dito, free po yung mga CR nila. So, bali guys, ang need nyo para makapunta dito is 50 for entrance. So tapos cottage may pang overnight 800. Sa amin ang kinuha namin is 200, good for 9 persons. At ano ba? 10 pesos for ecological fee. And sa tour guide, kahit magkano lang ibigay nyo, okay na daw yun. So, pakita ko sa inyo yung ginagawa namin ngayon. Yan, ganyan lang. Ayan po, sila yung mga kasama ko. Sila yung nag-ampon muna sa akin. Kaya maraming salamat po. At yan, naghahanda pa lang po. Solid Bulacan. Ang balak kasi dapat nila sa BITBIT. Kahit ako rin. MINALAS nga, nagka-lockdown sa kanila. So may BITBIT. Dito kami ngayon. So guys, ready lang. Pakita ko na sa inyo. May wagang falls. A few minutes later. Ayun nga mga brodies.
haba ng hike. Nandito na tayo. Hey. Yung mga kasamaan ko. Taas. Tampisaw rin. Nakapagtampisaw sa nature, hindi sa swimming pool. Alright, so akit muna ulit ako doon. Balikan ko kayo. Alright. Woo! So, mga brodies, nakapagtampisaw na rin. Fresh water provided by Mother Nature. Pwedeng nagtanggal ng libag dito. Ayan sila kuya ron, ate. Ano itong lumulutang? Mga brodies, kung may bala kayo pumunta dito, ilalagay ko sa description yung waste na ito. Oh, huwag kang mawawala. Ay, ayoko mo. So mga brodies, paano ba yan? Hindi ko muna tatapusin ng vlog. Enjoyin ko muna to. See you at the next scene. A few minutes later. So what is up brodies? Babalik na kami sa aming cottage. Lilipat naman kami ng scenery. Pakalamig. Sulit dito brodies. Sulit sa lamig. So dito kami dadaan. Wow! Kaya mga brodies, oh. Let's go. So yun mga brodies, nandito na tayo ulit sa ating cottage. Ako'y mamaalam na sa aking umampad na pamilya. Kasi nakakaya naman, pagkain nila yan, binigyan na nila ako. So, guys, gear up na lang ako. Kita-kits na lang tayo kay DK. A few minutes later. So mga brodies, nag-gear up na ako. So, tumambas ako. Hindi na mag-medyas. Joke! Hindi pa mag-medyas. Mga brodies, I am definitely inviting you to come here with me soon. As in seryoso, sobrang solid. Sobrang solid. Sulit na, sulit pa. You know? You know? Okay, so ano muna natin to. Nga pala, mga brodies, hanggang 5:30 lang po ang Secret Falls. Yan. So, open siya ng 8 ng umaga hanggang 5:30. Ano pa ba? Sinaras nandito na, banat nandito na. Talis malams. Size 42 bitches. Beach. So, 5:30 na. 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 5:30
Brodies, kita-kita na natin DK. Nagkipid tayo. Shit, ayoko umuwi. Ang init. Pero kailangan. A few minutes later. So mga brodies, gear up na tayo at we're on the move na pa uwi. So yan, sobrang saya mga brodies. Got the chance to create new friends. So kung mapanood nyo naman to, Kuya Ron, maraming salamat sa pag-ampon sa akin at pagtanggap sa akin sa grupo nyo. Soon babawi ako sa inyo if magkikita ulit tayo. Basta yung pictures isasend ko na lang sa iyo. Shoutout sa inyo, sobrang the best kayo. So yun nga mga brodies, let's talk about the expenses. Ang mga nagastos ko lang is, let's see here, alright, 10 pesos para sa economical volunteer Kinemeru. Alright, tapos 20 pesos for parking. Alright, so that is total of 30 pesos na. 50 pesos per head para sa entrance, so total of 80. Another 20 pesos para sa hatian ng cottage kasi 10 kami, 200 pesos na cottage yung kinuha namin. So tig 20 kami, so bali 100 na. Then ano pa ba to? A piso para sa plastic bag para sa basurahan namin. And total of 101 pesos. Not bad, 'di ba? Ang nakakaya lang is wala akong naiambag na food kila Kuya Ron. So Kuya Ron, babawi ako sa inyo kasi mga brodies, ang balak ko lang talaga, balak ko talaga pupunta doon, may kasama na sa kanila, pagkakain sila, kakain ako doon sa karinderya. Pero ang problema mga brodies, ang pricey. So advice ko, bago kayo pumunta dito, mag-ready na kayo ng pagkain, lalo na magdala kayo ng sarili yung grill, madaming uling, kasi sobrang talaga doon, pahirapan doon. At saka yun nga, kung kayo, kung may budget kayo, pwede naman doon kayo bumili, you know. At yun nga, advice ko lang, cooked foods, rice, mga inumin nyo, lalang na water, kasi sobrang nakakauhod ng brody, kasi lalakad ka papunta muna dun sa lugar yung sa falls, which is yung Secret Falls. And then nung pagpasok mo na ng secret vicinity ng Secret Falls, ka na sa cottage mo. Pero pagka nyo sa cottage, sabihin na natin tapos na kayo kumain or pahinga, gusto nyo lumangoy, maglalakad ka ulit para makapunta sa falls, you know. So malaga mas maraming tubig, mas masarap, you know. At guys, again, pagkarating nyo na dito sa Secret Falls, asahan nyo ng walang signal. Alright, pakita nyo tong video na to. Ako na magiging patunay na walang signal, nada, nilch. Sinuwerte lang ako kanina kasi may piso wifi bago makarating ng BITBIT. Di nakapag-update pa ako sa mga tropa, sa mga girlfriend ko. At ayun, malas lang talaga, walang signal. Kaya guys, di ka makakapag-text, di ka makakapag-chat, di ka makakapag-story. Hintayin nyo pa talaga na makaabot dito sa ganitong lugar, mga syudad-syudad na. So yun lang. So guys, again, I'm very sorry kung late ako makapag-reply kasi ayan nga, so di naman busy, lang
walang time masyado sa pag-vlog kasi ayun nga, still looking for a job. Uy, ganda nun ah. Shoutout sa'yo bro. Na ano lang, tipid-tipid. Buti na lang may titira pa. And guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Again, maraming salamat sa pagsubaybay at panood ng aking vlog. And sa mga bago pa lang, please do subscribe to JUGGYBOI TV and click that notification bell para wala kayong ma-miss na vlog. And again, this is your big fat rider ng QC na si JUGGYBOI TV na nagsasabing ride safe, always pray, thank you for the blessing, peace. Woo!